Good morning. Magandang umaga sa lahat. Happy Monday. Yan, ito yung rim. Tapos na natin sila. Ito yung likod. Yan, abangan nyo. Sasalpak natin ito mamaya, ha? Yun, magandang umaga sa inyo mga kapaidak. Ngayon, magbubuo tayo ng tatlong bike na mga ordinary yung dalawa na mountain bike, Japanese bike, saka isang cruiser na 26 ang bubuuin natin ngayon. Abangan nyo kung paano natin siya buuin. Papalitan ng gulong, papalitan ng mga accessories. Bubuuin natin siya. Ito siya. Isa. Ito yung pangalawa. Bubuuin na siya. Ito yung Japanese bike. Binili namin ni Boss B. Ayan. Papalitan siya ng dalawang gulong. Ang gulong niya. Medyo apply na. Harap likod. Mga guys, abangan nyo. Yun mga kapadyak. Ngayon hanggang hinihintay ko si Boss B. Ito gagawin natin. Kakalasin natin yung dalawang gulong niya para mapalitan pagdating ni Boss B. Dahil yung mga pyesa kinuha niya na sa supplier. Yan mga kapadyak. Gawin na natin to. Ayan guys, buo na yung isang bike. Kadena na lang ikakabit dahil mga manibela dito. Yung manibela niya tsaka yung upuan. Hapon. Ito no. Nakuha natin yan sa Croman. Kakabit natin yan sa rim set. Tignan nyo gaano kahirap yung baklasin. Isa-isay natin tatanggalin yan. Kakabit natin sa rim. Tignan nyo lang.
Rayos. Oh, alloy. Sa tropa, pinabubulak. Yun yung rim set niya. Yan, nipple naman tatanggalin natin ngayon. Ayan, tapos na tayo sa Rayos. Ito naman tatanggalin natin. Break time muna. Okay ka muna ba? Okay. Ano, food trip muna. Break time muna. Ano, Hindi mo sinabay si Boy fried noodles, kain muna. Hours. Yun, ngayong araw ito yung bubuin natin. Ayan. Tatayo natin siya ngayon. Ito yung rim niya. Ayun yung gulong. Abangan nyo, isa. Ito yung may-ari ng bike siya. Boss, kaway ka. Ayan, siya may-ari niyan. Kunin niya na. Naantay lang natin yung isang rim. Harap pa lang yung natapos eh. Pinubuo na siya. Ito yung isang bike. Tapos na papakuha natin ito. Yan, mountain bike lang yan na simple. Pero old school yung frame niyan. Yan, bubuhin na natin ang papakuha. Magandang gabi. Ngayon tapos na yung dalawang bike. No, kinuha na yung isa. Yung isa na lang kukunin ngayon. Ito tapos na siya. Wala na isa na bilhin na. Nakakuha na. Mountain bike lang yan. Pamasok na sa trabaho. Yun. Salamat. Like and share, subscribe lang kayo. Abang-abang lang sa video ha. Thank you.